ika-9 na Pakwan Festival sa bayan ng Bani, Pangasinan na kinilala bilang Watermelon Capital of the Philippines. Tampok sa pagdiriwang ang sabayang paghihiwa at pagkain ng daang-daang pakwan na nagsilbing patunay sa tamis at kalidad ng mga pakwan mula sa nasabing bayan. Nagmistulang pista ng mga prutas ang Plaza ng Bani habang sabay-sabay na hinihiwa at kinakain ang iba't ibang klase ng pakwan. May pulang laman, dilaw, maging orange. Ang highlight ng selebrasyon ay ang malaking pakwan sa festival na tumitimbang ng 14 kilos. Ayon sa mga magsasaka ng bayan, ang klima at matabang lupa ng Bani ay dahilan kung bakit mataas ang kalidad ng kanilang pakwan na naging pangunahing produkto at ipinagmamalaki ng kanilang agrikultura. Bukod sa kainan, isang engranding street party ang nakatakdang magtapos sa pagdiriwang bukas. Tampok ang iba't ibang banda na magbibigay ng aliw at kasiyahan sa mga residente at bisita. Inaasahan ng Tourism Office ng Bani na mas makikilala pa ang bayan hindi lamang sa kanilang matamis na pakwan, kundi pati na rin sa magagandang pasyalan. Bukod sa agrikultura, ipinagmamalaki rin ng Bani ang kanilang white sand beaches, mga kuweba at talon na patok sa mga lokal at dayuhang turista. Sa loob ng 9 na taon, ang Pakwan Festival ay nagsisilbing selebrasyon ng kasibagan at tagumpay ng mga magsasaka ng Bani. At sa patuloy na pagdiriwang nito, patuloy ding isinisigaw ng bayan ang tamis ng kanilang pag-unlad kasabay ng tamis ng kanilang pinakamamahal na pakwan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.